namin. Kapitan, dalawang mo lang kay tatay ang galing mo. Marami kang asawa? Oo, hindi ka naman din. Asan? Taas po ang kamay ng asawa ni Kuya Jerry. Ayun si ate. Ate, patay mo. Pasensya po, tabi-tabi lang. Hiramin ko muna. Huwag mong sasagutan yung mukha. Pero hindi naman po yung nagdidesisyon kung sino po yung ating magiging partner. Ano po? Kayo po lahat ang nagdidesisyon. Nasa kanila pong dalawa kung sino po yung ating magiging partner ngayon. Okay, Kuya Jerry? Andyan yung asawa mo. Siyempre, marunong masabi mo, marunong mamumalik, marunong sumayaw. Oo. At syempre may asawa ka, the best ka dyan sa pagka-John. Sample na? Teka! Wala kayang ka-John ni Kuya Jerry! Parang pagod na! Sabi ka na nagmumul pa. Ano yun? Eh paano pagkalan? Teka lang! Yan! May ano pala to? May kalito, may kanan. Paano yung bigna? Ha? Paano yung bigna? Ay, ito dito. Bagay pala sa kanila yung ipapagawa ko ngayon. Ito napili natin, masusubukan natin silang dalawa. Tony, pwesto. Yung Jerry, pwesto ka. Yan. Ganito isa po sa kanila ang pwede din maging partner na pwede kong bigyan ng premyo. Lahat po ng ituturo ko sa parte ng aming katawan, hakalitan niyo yun. Ngayon, dito lang po ako natatakot ko yung Jerry. Kasi po kagad si nanay, no? Si Tony, walang katakot-takot siya, wala daw asawa. Pero galingan mo, gusto ko makuha ng dalawa yung premyo na isa sa inyo, ha? Okay, Tony and Jerry, hawak sa bewa ang dalawang kamay. Bukaan ka? Parang ganyan ka lang talaga doon, magaling sumunod. Asan yung batuta mo? Ha? Yung batuta mo? Hindi batuta yan. Sige, ganito. Sa akin lang titingin, ako lang ang gagayahin. Bukan pa ng Tony, kamay lang sa bewa ang maglalagayin. Okay, Tony and Jerry, kapag sinabi ng apple, ganito lang ang gagawin yung dalawa. Hindi apple? Ganun lang kasi, teka lang, wag na lang ako. Sinabi ko lang, wag tatanggalin yung kamay sa bewa. Nakulit mo din eh. Teka lang. Ba't nagigigil yung nagkakagalit ng ngipin mo ganun? Bakit? Wala ka namang ngipin eh, nakakagalit mo pa eh. Huwag mo kang dati nagigigil ka? Saan? Akala ko sa akin na nagigigil eh. Okay, baka na kami na Tony. Hindi ako! Ikaw ba nakikinig? Sabi niya, ano ba yung ginawa ko? Di ba nag-apple ako? Ngayon naman ka, mag-a-apple ka, sample. Hindi ako! Kanina malakas eh. Kailangan mo siya sagad. Energetic dapat. Hindi ako! Sige na po, pwede na. Kuya Jerry, hindi ako! Kuya Jerry, kanina nga yung ginawa niya, inulit mo pa. Alam naman akong ginawang giling. Hatis lang. Yan! Ako lang sa asawa mo, andyan pa naman. Kung gusto mo pa, sinisigawan pa eh. Okay, ulit! Kapag sinabi ko naman banana, ganito lang ang gagawin yung dalawa, Jerry and Tony! Hindi ko na! Ganun lang po, wala namang giling. Sige. Nauna ka mo, Jerry. Umpisa ka na sa umpisa. Hindi ako! Hindi mo na nga! Ang bilis. Kuya Tony, kaya? Kaya. Sige, sako. Ala ka, uy. Ano, excited na ako. Pa? Alright. Hawak sa bewa. Tony! Ala ka nga! Makinig ka kasi! Paano naman nanalo kung paulit-ulit? Okay, Tony! Hindi ako! Ay, naman! Nakulit pa! Apple! Sana ng apple!
tinapon.